babaeng Kapampangan na nagsasabing happy weekend to all of you. Tonight is Saturday, so kailangan nating mag-chill and enjoy. Welcome to Happy Century! Sila dito sa Happy Century, meron silang 200 square meter full size. Refit kiddie pool. Tapos 5 adult pool. Meron din silang video na pwede matulog ng private time. 3 years of umbrella cottage, outdoor pool bed. Tapos meron din silang mga floaters. No entrance fee. Meron din silang available na mga magagamit nyo sa pangluto. Yan, katulad ng griller, microwave, chairs and tables nila. Yan, free of charge yun. Pwede nyo hiramin sa kanila yan. So ayan mga Mars Pars, welcome back. So ngayon, papakita natin yung mga available villas nila dito sa Happy Century. Tara, pasok tayo. Ayan. Ito yung kanilang villa. Actually, meron silang 4 na villa, pero they all have the same sizes. Ayan, meron silang bed. Na malambot. Ayan, ako diba? Ayan. Kung couple, actually, pwede kayo dito. Meron silang dito, meron silang aparador. Ayan, with hanger. Ayan, extra foam. Dito, good for 4 packs. Then, kung mag-a-additional kayo na, may 2 pa, per head is 1,000 pesos. Ito yung kanilang mini fridge. Meron silang pang ng hot water. Meron silang coffee, tea, and of course, aircon. Diba? Pwede. Tapos meron silang dito, view by the pool. Dito sa, ayan, diba? Ang ganda. Parang honeymoon ng Feb. Ganda. Mga Mars Bar, so nasa balcony tayo or veranda ng ating villa. Ayan. Yung parang sea view. Kumbaga nasa dagat tayo tapos sea view. Pool view naman tayo dito sa ating napakagandang villa. And of course, pag morning dito napakalamig kasi nga meron tayong cornfield sa side at saka meron tayong palayan sa kabilang side naman. Actually, nasa baryo tayo pero pag pumasok tayo sa Happy Sanctuary, napakabongga. Yung kumbaga sosyali ng dating, gano'n. Yan. Chill-chill kayo dito ng jowa mo, ganyan. Ayan, di ba? Parang picture taking, ayan. Back, gano'n. So, next natin yan, yung ating barkadahan room. So, tara mga Mars 4, samahan nyo ko. So, nandito tayo ngayon sa ating barkadahan room. Ayan. So, ito yung ating barkadahan room. Yung ating rate ng barkadahan room, it costs you 7,000. Good for 8 packs. And for additional per head, kailangan nyong magbigay ng 500. That's per head. Unlike dun sa ating villa, it's 1,000. Kasi nga, aircon. Pero dito kahit na walang aircon, yan, kung makikita nyo, sinabi ko kanina na meron tayong rice field at saka corn field sa magkabilaan. Pag morning dito, actually, meron silang, ayan,
Meron silang screen. Tapos ito yung mismong window. Pag binuksan mo to, ay, napakalamig mga Mars Bars. Ayan. Sa likuran natin, ayan, nandito yung mga cornfield. Kumbaga nandito si Jeepers Creepers. Ayan, meron silang electric fan. And besides this pandemic po, they still follow the protocol given by the government. Everyday sanitation, disinfectant, ayan. Lagi nilang ginagawa yung protocol na binibigay ng ating government. Ito yung mga mattress, mga beds. And napaka-presko dito. Kung gusto nyo mag-team building, yan, mga barkada nyo, mga classmates, high school, college friends, yan. Pwedeng-pwede kayo dito. So ngayon, proceed tayo na ating bar. So, nandito tayo sa bar natin. Ayan. Kung saan sila, yan, kunyari, kulang yung mga alak mo at oras na, syempre, bawal nang lumabas at nakakatakot lumabas sa daan. Meron silang available na mga soft drink, soda, yan, mga alak. Yan, yung mga ibang mga kailangan natin, katulad ng yosi, coffee, yan, shampoo, sabon, and of course, dito sa harapan ko, meron tayong malaking screen. Actually, television siya, pero yung nakikita natin ay yung CCTV kung saan bawat sulok ng Heidi Sanctuary yan nakalitaw. So, for sure, safe na safe tayo. Ayan, kahit na madilim. Actually, sa labas ng daan ngayon ng Heidi Sanctuary, napakadilim. Pero sa CCTV natin, kuwang-kuha. Mars Pars, natapos na natin yung mga villa and rooms natin. Ngayon, kasama natin si Kuya Frankie na isang maintenance dito sa Heidi Sanctuary. Vine Kapampangan. Yan, Kuya, pakilala ka, mag-hi ka sa mga ating Mars and Mars. Hello, ako si Frankie, ako yung tenant dito, caretaker. Maganda rito, kung gusto yung relax dito, punta lang kayo dito. Safe dito, masarap mag-relax dito. Masarap ang hangin. Oo. Di ba nga sabi ko sa kanila kanina, Kuya, sa taas niya kahit na walang aircon, dahil nga palayan at saka mga taniman ng mais, presko lalo na pag umaga. Lalo sa gabi, presko pag gabi dahil pa naka-aircon. Oo, totoo yan. Bali, kayo ba yung pinakauna, no? Kayo yung pinakaunang, parang pioneer siya, si Kuya Frankie dito sa Heidi Sanctuary. Kami na rin yung dito, caretaker ng madam. So, dito na talaga kayo nakatira, no? Alam kami nakatulong dito sa lahat. So, kumbaga, pag wala si Madam Merlina, yan, nandito sina Kuya Frankie para mag-assist sa mga customers. Nasabi ko sa kanila na everyday or pag umalis, di ba, kailangan yung disinfect, ganyan. Opo. Yan. Meron kami, nagdidisinfect kami yung mag-check out ng mga Oo, yung best. always po yun, basta nag-check out ng guests. Kahit saan po yun. Ayan, so safe na safe tayo, COVID-free tayo dito sa Heidi Sanctuary, mga Mars Park. So kung gusto nyo pa po, just follow their Facebook page, Heidi Sanctuary. Tapos, pag nandito na kayo, hanapin nyo lang si Kuya Frankie at a-assist na kayo. So ayan mga Mars and Mars, natapos na ang ating tour dito sa Heidi Sanctuary. So don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa ating video. Thank you and God bless.